So yun na nga. Harvest ng beans. Ayan. Beans. Kahit umuulan. Harvest day is harvest day. Ayan. Kumukontra dun sa dulo. Ayan, umuulan na nga guys. Ayan, lumakas ang ulan. So babalik ko sa greenhouse. Ayan, mga beans yan na hina-harvest natin. Balik muna kami sa greenhouse at baka mag-harvest na lang muna ng pino. Okay. Layo ko ng greenhouse. Ayan na guys. Ayan ako. If you're wondering kung bakit ang dugit-dugit ng paa ko, ayan siya. Dahil sa loob ng greenhouse, hindi ko alam kung naririnig niyo ako. Pero ito, papakita ko sa inyo ang mga cucumber or ngayon ang kanyang bulaklak. Siya. Ayan. Lugbati, pepino. Here. Ayan. Here. That's our pepino. Ayan, lahat yan. At sa ilalim niya, we have to save space. So, sa ilalim ng pepino ay mga lechuga. So, we have lolo rosa, and we have green ants. Pakalakas na ulan. Dito kami lahat sa loob. Ayan. Ang aking salad ko. So, yeah. So, ayan guys. At tayo ay makaka-harvest ng cucumber. Sa over na yan, damdaman English, kaya tatay niya, timaungan na. Koreano. Jesus, di natin delikado. Mag-adjust pa yung mami. More here. Ayan, kuhanin na natin itong mga kasi ma-over na sila. Here. Yan, so may mga para siyang maliliit na thorns, so you have to be careful when harvesting this. Ito din yan siyang parang thorn. Ayan, if you can see that. Kaya kami nagsusuot ng medyo mahahaba kasi medyo mangangati ka din talaga. Ayan, so look it that way. There you go, everyone. Take this. Patag natin dito. Find more of it. Ayan, medyo ito kasi para din siyang para siyang dahon ng kalabasa din. Mga sila, mga melon, ganun. Hindi, kalabasa actually. Yun ang pinakamalapit. Ayan. Lagyan natin sa ilalim at kukunin ng mga mamaya yan.
ilalim. Okay, ito. Meron din dito. Yan, dahan-dahan. Cucumber. Cucumber. Ayan. Wala na ba? Kaya dito ulit ako sa labas. Medyo tumila yung ulan. Gusto ko lang naman ng rambutan. Ah! OMG, may palaka. Hi frog. Hi frog. It's a frog. Frog brains. This is your beans, everyone. Look this. Dali naman kami po sa dami ng mga pinagagagawa namin ngayon. I want it looks like this. Actually, trabaho to ng matatangkad eh. Gaganin ko talaga dito sa taas. Dito. Hindi puso ang ano dito. Ang bota. Wala na pala. Then. Ang space. Kaling, nagkaroon ng butang niya. Kung garod, kurang din niya. Sinusort ang ating mga beans. Dito tayo sa walang katapusang pagha-harvest ng rambutan. Like kahit anong hina-harvest mo, magha-harvest ako ng rambutan. So ito guys, sa likod ko. Kasi sayang yung dami nila. Baka ma-over. Tsaka, ano ngayon kung umuulan? Char. Ayan, we have our basket. And we will harvest more of this good stuff. Oh. Great. Right now. Ayan. So good.
is my harvest sa isang puno at hindi ko pa na-harvest lahat. And sa isang puno lang yan, this whole basket over here. So I'll get another basket para sa ibang puno. Okay, let's move. Here na. Manatik. Salamat. These ones not ready for harvest. These ones, yes, are ready for harvest. Yeah. Okay. Shoot it, shoot. Okay. One whole bunch over here. I feel like this whole bunch is ready. How do I get that? This is always my problem. How do I get that? Butin mo. Okay. Here comes another tree. Wala pa, umulan. Wala diba? Ay! Ito ako.